Hello mga kabayan. Ang susunod din po nating iluto ngayon na yung sitaw po. Para may partner po yung tuyo natin. So ito po yung mga ingredients po natin. Sitaw, garlic, onion, ginger po, toyo, bitsin, at saka suka po. Samahan nyo po kami ulit magluto. Maraming salamat po. Stay tuned. So ayan po mga kabayan, na pinainit na po natin yung kawali. Naglagay po tayo ng mantika. So susunod na po natin yung bawang. So igigisa po natin. So yun po yung garlic po natin. Kung napapansin nyo yung garlic natin at saka yung ginger, naka-grind na po kasi stock po natin yan. Para hindi na po balat ng balat at saka gayat ng gayat. Ito yung So, igigisa po natin maigi po yung bawang, sibuyas, at saka luya po. So, yan po, ilalagay na po na yung sitaw. So, yan po, lalagay na kagad din namin yung soy sauce po, yung toyo. Saka po natin tatakpan. So, ayan po yung sitaw natin. Titingnan po natin kung ano nangyari. Ayan po. So, yung suka po yung huling ilalagay natin, sabi ni nanay. Pero once na nilagay na po natin yun, wag po natin haluin para hindi po amoy suka. Yung adobong sitaw po natin. Ah, at saka lalagyan na rin po pala natin ng paninta. Wala sa video kanina. So, ayan po. Ayan po. Nilalagay na po nanay yung paminta. So, haluin lang po natin ang kabayan. Amoy na po natin ang toyo. Yung sugar lang po pinakaantay natin. So, depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyo pagkakaluto ng sitaw. Either half cook po or yung overcook. Pero parehas silang masarap. Nasa sa inyo po kung ano po yung paborito nyo.
So ilalagay na po ni nanay yung suka po. So ayan po, ilalagay na po ni nanay yung suka. Tapos tatakpan po natin po. Hanggang maluto po. So yung kulang na lang po natin yung bitchin po. So ayan po mga kabayan, nilalagay na po nanay yung bitchin po. Paluto na po siya. So ngayon pwede nang haluin na eh. So pagkalagay ng suka muna, wag muna yan ha. Okay. Anong lasa na eh? Anong nangyari? Champion. Oh, champion ulit ha. So, mga ilang minuto pa, 2 minutes ito na. So, yun po mga kabayan, luto na po ang adobo nating sitaw. So, tingnan po natin, tanguin ulit po natin sa bowl po, yung presentation po natin. So, ito po yung finished product po natin ng adobong sitaw mga kabayan. Kain po tayo. Thanks for watching. Sa susunod po ulit. Bye-bye. Umahan kami.